Gising na ang Nita. Gising na siya. Boy. Gising. Tabag-chin-chin. Gising na ang little boy. Bayan mo. Dito lumabas Nathan sa kiwa. Ay, ang kilikili. Nathan! Ngiti ka, bilis. Pangpatay na ngiti sa chicks. Saturday, ang bulonso magwa 1 month na. Hello, nandito na ang Nathan. Nathan, ayan. Hi ka sa kanila, hi, dali. Hi, dali. Ayan o, ayan yung camera. Hello. Malaki-laki na ang aming Nathan. Malaki-laki na ang aming Nathan. Magwa 1 month na siya sa 23. October 23. 1 month na ang Bumboy. Little Tuto. Ang little Tuto na yan. Wala atong ibang makanta kundi Little Tuto. Ayan. Hi. Hello. Hi, sus. Tumitingin na siya sa camera. Laki ng mata ng Little Tuto. Ano? Sino yan? Nagbihis na kita. Nagbibihis na siya ng pangtulog. Jacket.
Bibihisan na kita ng jacket. Kikita ka? Bihisan na kita. Nasaan na yung jacket mo? Bihis na ang little tuto namin. Halika na boy. Ang likot-likot na ito. Ang lakas. Ang lakas-lakas. Ang lakas-lakas mo na. Bihis na mo na. Malamig sa aircon. Malamig. Sa malamig. Lalagay tayo ng aside. Teka lang. Ang Nathan may pis-pis na. Hindi mo papala. Ay, sus, nakangiti na naman. Ganun. Ay, sus, nakangiti. Nakangiti. Bis na, jacket. Sobrang likot ng aming Nathan. Wala pang isang buwan. Ang lamig-lamig ng aircon na nilagay ni Papa. Saglit. Ang likot-likot sobra. Tumambok na yung pis niya ng Nathan. Ang silip yung akin. Ay, mali. Ito sa ilalim. May nakita kong lamok dyan. Ang Nathan. Ang Nathan. Wala pang tulog si mama. May lamok. Sa aircon may lamok. Opo. Ay, saglit. Hindi na kasi sa'yo yung mga baro-baruan. Ano? Hindi na kasya? Mga baro-baro? Ay, tapos na. May mga lungag na yun. Nathan, tapos na. Ayan o, harapin mo sa camera. Lagi ka nakatingala, Paul. Boy. Nathan. Tantan. Dito ka harap. Dito. Makita mo na si Tantan mo sa camera. Tan sa camera. Boy. Baka makain mo yung buhok ko. Yaba, tanggalin mo nga itong buhok ko. Yan. Tantan. Ay, nagdikay. Nag-burp na yan. Nag-burp na. Ang laki ng mata na naman. Ano nakikita mo? Mga heart sa damit ko? Grabe na yung eye bag ko na itan. Tulog to sa umaga. Gising sa madaling araw.
Bukan mo yung amoy mo na ikan. Nakikita yung mga sinampay na brief. Nag-brief na ang aming Nathan. Ayun ka boy, ayun sa camera. Kapal ng buhok mo, yan ang nakapagpaan sa akin. Dami ng cams. Cams. Lagi siyang nakatingala. Mga aninap. Boss, ang bango.